So, batag bangus. Mga buddy. Ano, mag-ribs siya, nag-ribs. Di siya Jollibee. Kanira daw iya. Ba? Hindi ka ganang Jollibee ba? Mas lami pa na, no? Ano mo pa ng Jollibee? Jollibee ka? Ano mo kayo pa banda? Tari! Ako na. Oh, pag Jollibee ka, oh. Ano yung anak ko mag-Jollibee? Gusto na makita nga mo. Magkaon. Ala. Ato gani karon. Ay na unsa. Pag Jollibee ka. Sino ba? Magsugba may bangus. Sino bang bangos? Buladan mga badi na bulad na ako din. Supa pag bulad ayan. Lamit-lamit ba? Hindi ba? Kung masugba na, nana, gasiga, ang mata, hit, yan na ro hit, yan na, punta ko kaya nga matay ito, for yan, sosyal na mag-electric, na may panggamay sosyal yung galaag nga, saman hangin. Ha? Ay, bagwan na gaya maguba na. Oh, no. Okay, luto naman tayo ng mga badi ba? Iga naman nila po ansad mga badi. Nah, yung lami si steam raw ba? Initon na yung bito. Lami na ganyan siya. Magkaroon pang anak. Birthday man. Yapo. Nagkaano ka to? Para basta. Ina, wala na. Parang siya kabul. Dari. Hindi na maabot. Mangisa. Sige. Salilas lagi. Salilas. Nagtagtag din na yun, no? Wala ko na dito kung Pati ba tayong anisis? Mga paborito sis. Ikuan lang siya. Dilit ka nang ilunod sa uya kay Lapuan. Ano? Lapuan. Kaya ilabuan na siya. Ano siya kasi pagkakaan nila. okay, ito matagap gani natin ah. Ang taga mo sila. Pagmata sa limang masaray, sigang kayo. Alam kay kan mo pa yung kahalag. Ano sa ate eh? Ay, na-burn out yung mga mata. Alam kinali sila tayo nuto ang pagkarami matang Saan ka na nila? kaya mo puot eh. Wala tayo, wala tayo. Kaya siya nagkaroon si Kuya. Para siya na. Mag-diet ako kami ng guys. Diet ako. Ano nang bulat? Ayaw, wala ya. Ano na pa lang ko. Pero ba nagsugba? Nak, ito natin. Ito na ng mga pahinarta. Pamata na ako. Tingnan mo na eh. Lalo na yung mga bato-bato sa gilid. Isay. Wala man ang tato gabihet. Dito na lang mo nakaw. Dito mo nakaw. Dito mo gabihet. Dito mo yung mga bata ka. Dito mo nakaw. Wala man ang tato. Wala man ang gabihet. Ang mga dito. Ang mga board. Nung niya, pag matanin mo ate. Tingnan ko kung anong kakagad yun. Basta ako nakasipaan eh. Yung ako mabantay naka. Magkano na po ng may tubig? Pag ako ipadaplin ako dito. Kapit nakadaplin. Abi na kung ako ang nakakuan. Kaya naman. Oo na po. Ano, mukha. Mukha siron. Ha? Mukha siron. Muli din sila gawin. Hindi. Upper well. Yeah. Roblox na. Matay man yun, di ba? Diyan ka muna.
Anak niya first. Si Adi, ugma, sila na po. Kana nag-one hand yan. Oh, ito niya. Ikaw lang magulit, di ba? Di naman di. One hand challenge. Ay, ako nakukuan. Ano yung sila? One hand. Dili, dili. Yan. Ang dagan na niya. Kuha ka ng toy? Sudan. Dali-dali na sila! Kadula! Agay! Makita ko nila. Dili naman makadula na, kamuli naman ka. Okay, kaya dili sila kami sa panahon ng kaon. Nakadula ka sila. Bago, bago. Mo? Yun. Mo, di ko ba kapatid na kiniwang. Sabi namin niya. Tita kaya mo na bros nagyapon ko. Yang dia terima kasih. Kadang dia mana terus dia dan cuma kerja. Kalau aku kerja kerja dia. Dili ka ko ko. Makan ako. Anak ako. SDR. Tulog-tulog na silang tanan. Ano, tulog na siya. Kaya baka lang ako. Dilpon kung hindi niya.